Uy, bes. Saan adlaw ron? Adlawa? Karon tong adlawa, silutan ang mga paasa. Ah, grabe po. So, silutan po dahi ka. Ha? Anong apil man po? Kikipaasa man po kunin mo. Oh, isang katulad mo ay di na dapat parang pakawalan. Alam mo ba pag naging tawa? May pag magpuyo ka, kay wala ko sumod mag-igat-igat, kay sakit gihapon iyang gibuhat. Ah, may pag manglaag ta. Man po. At tag Vine Pagadian karong 21, alas 7 sa gabi eh. Ha? Unsa day naa didto? Naa sila'y no curfew party. 49 araw ng Pagadian biya. Unya bibo day na diha. Oo, basta bibuha. Tawagi o. Ang bidaw be? Jud, ninduta ba diri oy? Oo, bibo jud ha oy. Dayon, buy one take one jud lang cocktail drinks. Tag 65 ra tama na alas 10 sa gabi eh. Oh, ahapak ana. Tala. Basta dito pud ako makita kong forever. Mauno na. Sa imong kabisig pinangita sa imong forever. Wala ka kabantay na aniya sa imong kiliran, nagpaabot si Jeffer. Oh, isang katulad mo ay di na dapat parang pakawalan. Alam mo ba pag naging tawa, hindi na kita bibitawan. Aalagaan ka di pababayaan, pagkat ikaw sa akin ay prinsesa. Galas, Jeffer Janas here with CJ for short, and I am inviting you this June 21 to visit Vine Pagadian at exactly 7 p.m. So mag-party ta. So kanin party is kitawag na No Curfew Party. So have a party with us, especially na dito on D-Vine, mga sikat na DJs, and during that night, ma-meet ninyo ang official members sa V-Squad na apoy promo on Vine. From 7 p.m. to 10 p.m. buy one take one ang tanang cocktails at only 65 pesos. So aha pa man ka. So see you guys.